Sige, sir. Pati yung itong bubble wrap. Hindi, yung bubble wrap po okay lang. Hindi natin mabubuksan yan pag ditinanggal bubble wrap. Yung wavy lang po, yung papel. Kasi pag sinabi sa akin, hindi po pwede buksan. Pwede balik mo na yan. Hindi, mahal po kasi yan. 32,000, karapatan nyo naman po yan. Kahit malaki, kahit maliit, pares pa rin yun. Purchase pa din yun. Ba't kasi ito? Pero pag maliit po, hindi na namin pinabubuksan. Ha? Yaman mo ah. Yung... In-advance ko nga sa credit card. Oo, yung 1-4 ko. Dapat isi 0% interest ko nga yan, monthly installment. Eh, ang bilis ng Shopee, andyan na agad. Sabi ko, sige naman. Basta ganito kalaking amount. Yung dali lang yan. Yung nga... Kailan yun order, ma'am? 4 days. 4 days na. Ngayon, kahapon ko Dito, sir. kausap Kabila. yung ano. Para Sabi ko, mabuksan. kakancel ko kasi yun. Hindi ko pa naman kinukonfirm yung kako ah. Nag-ano pa lang ako na... Nag-enter pa lang ako ng data, ganyan. Di ba may sa baba, may nakikita. Ay, naano nyo yun, ma'am. Na please order nyo yun, ma'am. Baka napindot ko yung, ano, yung confirm. Okay na, sir. Sinasadya. Antay pa lang sana ako ng ano, kung Na please order nyo po yun, ma'am. baka napindot. Kaya, pumasok. Sus, ang yaman naman ako. Walang wala sa order ah. Parang... Anong trabaho sa anak nyo po? Hindi, wala pang trabaho yan. Nag-aaral yan eh. Ay, gamit sa pag-aaral. Nag-aaral eh. Diba, sir, pagka-graduate doon, isukli. Wala siya yan kasi ano yung sunod. Ah! Ma'am, malaki sahod doon. Sana. Pag masipag, lahat naman ng trabaho, malaki sahod pag masipag. Bagay, ma'am, tama kayo. Pag kahit ganda course mo, kung tamad ka, wala. Kasi, pasok ka sa magandang company, full ka. Sir, tanggalin nyo kaya ito, sir. Yan. Wait lang sa Ito, sir. sweldo mo, pwede ka mag-double job. Rakit ka ng iba. Nasa sipag mo yun. Ibig mo sabihin, tamad yung anak mo? Wala yung sakit mo ka ba? Hindi pa nga gumagraduate. Hanapin mo na mo. Reason pala ito. Kaya pala mahal, sir. Pag ang anak mo estudyante pa lang, dapat ang parent yung masipag. Tama yun, ma'am. Kasi estudyante. Ngayon, pag siya nang naging parent, dapat siya naman ngayon ang Uy, masipag. bigyan mo ng ano to, ng sa review mamaya. Kay ano, kay Rick. May estudyante ka, tatamad ka mo. Hindi ka pwede. Sige po, ma'am, sir. Dapat mag-uulap. Diyan mo, baka mamaya sumabog eh. Dami nating madadamay. Pop, teka lang, sir. Ano ba nakalagay? Check content. Ito broken. Yan, pwede na natin broke to. Teka lang, sir. Tingnan natin, ha. Siguro nahuhugot naman, eh. Hindi ba? Sa ilalim, sir. Daming balot. Hindi, sir. Iiwain niyo, sir. Eh, drop na, hindi ko natatanggap ito. Putol na eh. Ito pa, may sumusundokin. Daming karton. So, sa karton lang duma. Ito, sir. Nakabila. Para safety, hindi. Bawal safety daw, laptop yun. Bawal sa bagsak. So, naka-apply ka na doon kay Brea. Hindi pa nga kasi tumawag nga ito. Oh. Nangangaral tuloy ako. Sabi ko sa ako, yung pang-5 ko dito, ito yung 800. Grabe ito yan. Buti na lang. Ito pa ako dun sa ano. Ano ba yan? Insufficient. Ito, may kasama pang panggatong ha. Ayun. Sir, alam na. Oh, Okay na, sir. At least naka-video tayo. ayan ha. Komplikado ako. Ano? Kahoy, ang laman. Sige, ma'am. Gagawin ko lang ng AR. Ayan ha. Ayos talaga. Sir, ayun na yun, sir. Labas niyo, sir. Para ano. Ay, panggatong. Ayos. Kaya ako talagang bumili ng malaking editing through ganyan. Gusto ko doon sa seller mismo. Kaya pinakancel ko yan eh. Mapriso ka! Nandun na daw. Okay. Kaya ako Sir, ano naman, sir? Sabihin niyo, sir. Kahoy! Kahoy, panggatong. Gatong! Okay, sir. Okay, balik na lang po. Sir, kahoy pang gatong laman. May gulay. Natawa ka pa. Pag naasap na. Hindi na makakatawa. Ayos na. Ang mahal na panggatong ito, 32,000. Tatawag ako sa opisina. Buti, binidyoan mo. Hindi, dapat talaga, sir, binibidyoan.
Eh, paano? Ganito na lang to. Block na sa akin yung Hindi site na natin yan. ano. Hindi na ako bibili dyan ulit. Kailan? Hindi naman. Sige sir, ayusin na lang natin yung ano. Kasi, tsaka sir, ano, di ba nakita natin bukas to? Oo. Cancel ah. Sabihin mo, Tama. wala, hindi replacement, inaantay ko ah. Cancel. Cancel. Hindi, kakancel ko lang talaga yun, ma'am. Yes. Hindi replacement. Cancel. Wala na, finish na.